Isa ka rin ba sa mga taong gustong gumawa ng YouTube channel? Kaso nahihiya ka na ipakita ang mukha mo gaya ng ginagawa ko ngayon? Well, in today's video ay bibigyan ko kayo ng 3 content ideas na pwede nyong gawing niche or content sa paggawa ng iyong video, which is nakakakuha din ito ng maraming views kahit na hindi nagpapakita ng mukha ang content or channel owner. And at the same time, ay ituturo ko din sa inyo kung paano gumawa ng mga video na iyon kahit cellphone lang ang gamit natin. Hello mga baby loves, it's me Jensen Pardillo and welcome back sa ating panibagong tutorial video, which is the 3 easy faceless YouTube video ideas. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag pong kalimutan na i-subscribe ako at i-click na din po yung notification bell para po maging updated kayo sa mga bago kong upload regarding po sa YouTube tutorials, live events, fashion, travels, and foods. At ayun na nga mga baby love, simulan na po natin sa ating number 1 video idea, which is the screen recording. So screen recording is the most basic one. Actually, madami na po ang gumagawa ng video na ito dito sa YouTube. Screen recording video is commonly applicable if meron kang gustong ituro sa mga viewers mo. Example, mayroon kang natutunan or nalaman na bagong application na gusto mong i-share sa kanila, ayan, pwede mo siyang gawa ng screen recording. My best example for this is nung gumawa ako ng video on how to download KineMaster without watermark. Doon sa video na yon ay ipinakita ko step by step kung paano ko din-download yung application na iyon without showing my face. At isa din sa mga nagawa kong screen recording videos ay tuwing naglalaro ako ng online games or even offline games. So I'm always doing a screen recording po kapag naglalaro ako ng Candy Crush, Mobile Legend, kasi yung mga video na yun yung gagamitin ko na pang-content or pang-upload on that day. And laking tulong din ng screen recording sa YouTube channel ko po. So paano nga ba mag-screen record gamit ang cellphone? Sobrang dali lang pong mag-screen record gamit ang ating cellphone. So first lang natin na gagawin ay mag-download ng application na screen recording. It's either sa Apple Store or sa Google Play Store. And meron din namang ibang cellphone na may naka-built-in na screen recording. Example, dito sa aking cellphone. Papakita ko sa inyo kung saan siya pwedeng mahanap ang screen recording. Ayan. At kung meron ka ng video na na-record, is nasa sa inyo na yan kung lalagyan nyo ba siya ng voice over or hindi na. And then after that, after editing, is pwede nyo na siyang i-upload sa inyong YouTube channel. Then, let's proceed to our number 2 video idea, which is the cooking videos. So, kung ikaw, baby loves, ay mahilig magluto o meron kang recipe na gustong i-share sa iba, then this video idea is for you. So, best example natin in this video idea is sila Panlasang Pinoy, Kuya Friends Cooking, at si Yummy Kitchen. So, madami pa talagang gumagawa ng mga cooking video dito sa YouTube at iilan lang sila Panlasang Pinoy sa mga gumagawa nun. And ang tanging makikita mo lang talaga dun sa mga video nila is yung mga ingredients sa mga niluluto at usually yung mga kamay lang talaga nila yung nakikita natin palagi. So, paano nga ba natin magagawa ang mga video na iyon? So, ang tangi mo lang talagang gagawin mga baby loves ay ipatong yung camera mo sa
table or sa paglulutuan mo, then ipo-focus mo yung camera mo sa niluluto mong pagkain. Then, ayun na nga mga baby loves, nakagawa ka na ng video, nakahanda ka pa ng masarap na pagkain para sa pamilya mo. So, double purpose kumbaga. Then last but not the least video idea is yung scary story videos. At ang maibibigay ko naman na example dito na channel is kay Pinoy Creepypasta. So Pinoy Creepypasta is more on scary story, which is meron na sila ngayong 618,000 subscription or subscriber and almost 132 million plus views in total po sa kanilang YouTube channel. Love or romantic video is also applicable in this video idea dahil almost the same lang naman sila ng criteria dun sa scary video. At isa sa mga maibibigay ko na channel na gumagawa ng romantic videos is yung channel ni Amihan Stories. So, more on romantic videos yung or romantic story yung ginagawa nila dito. So, kung wala ka pang idea kung paano gumawa ng scary or romantic video, panoorin nyo lang yung mga content ni Amihan Story at ni Pinoy Creepypasta. At dun po ay makakakuha kayo ng information kung paano sila gumawa ng kanilang mga stories. So, ang tangi mo lang gagawin is mag-grab ka ng isang picture sa Google at yun yung gagamitin mo as background dun sa ginagawa mong story. So, make sure lang na yung picture na kinuha mo is copyright free. Then, hindi porket sinabi ko na manood kayo sa mga video ni Pinoy Creepypasta at ni Amihan Story is yun na din yung gagawin mo na video. So, hindi po ganon. Hindi mo po pwedeng kopyahin yung story nila. So, kumbaga, yun lang yung gagawin mo na basis kung ano yung gagawin mo na video. So, kumbaga is mas maging creative ka pa sa video na gagawin mo po. So, ayun lang. So, ngayon na nga mga baby loves, yun yung tatlong content ideas na pwede natin gawing niche or content idea na hindi nagpapakita ng mukha. So, first is yung screen recording, then yung cooking videos, then third is yung scary video. So that's all for today mga baby love. Sana po ay may natutunan kayo at sana po ay nagustuhan nyo yung video natin ngayon. So if you like this video, please give it a big like and then subscribe also to my YouTube channel para po maging updated kayo sa mga i-upload ko pa po na mga video. And if kung gusto nyo makakita ng isang example dun sa mga nabanggit ko na faceless video ideas, please click this video.